Hello everyone! Magandang araw mga bata! Na-miss nyo ba si Teacher Reymart? Na-miss Dakadi? Na-miss kayo met? At tuyak manin, Teacher Reymart, syakte agbalin maestro yo itang adayo kayo iti eskwela. Ngayong wala kayo sa paaralan, ako ang magiging teacher ninyo. Magiging teacher ninyo sa pagbasa. Syakte agbalin na teacher yo iti panagbasa. Nakasagana ka din, ti baro nga inta pa nagsursuro, baro nga aldaw nga inta pa nagsursuro. Nakanda ka na ba? Thumbs up nga kung ready ka na. Kasi si Teacher Reymart, naka-ready. Naka-ready na ako. Sige, inta nga ro den rugyanan ti agbasa. Inta nagbasa. Yan sakbay ti dayta. At data yun iti level 2. Padasan taman na lagipen ti uni daytoy a letra. Ano na ulit ang tunog ng letrang ito? Sige nga mga bata. Ah. Sige nga, da kayo main? Ah. Good job! Malagip yung pelang gayam. Naalala nyo pa rin ang tunog ng letra A. Ang tunog nito ay Ah. Very good. Sige. Sunod naman. Ako na tayo sa ating susunod na letra. Intayon iti sumaruno letra tayo met. Ano kaya ang susunod na titik natin? Sige, maglalaro ulit tayo. Gayam tayo manen bigbigen digiti aladawan nga ipakita kita tawen. Sabihin sa akin kung ano ang mga nasa larawan, okay? Okay. Sige. Nang simulan. Okay, detoy. Nakakita kayo kaditi kastuyen? Nakakita na ba kayo ng ganito? Saan kayo nakakita ng ganito? Hmm? Okay, very good. Daytoy ket nyog. Sabihin nyo nga, nyog. Dubliin man. Ulitin nga natin, nyog. Nyog. Wen, nadaduma, mainumpay dayta at dadtauneg na deta. Okay, kinasusaren tayo nga.
No kano agluto iti ginataan nga aba. Yehey! Niyog. Niyog. Good job! Sunod naman. Sige, sumaro. Sabihin nga sa akin to. Ano kaya ito? Sabihin nga. Tama! Isa itong kalabaw. Pero sa Ilokano, ito ay nuwang. Daytoy ket, nuwang. Da kayo man? Nuwang. Okay, manungarot ti saka tinwang. Sabihin nga sa akin kung ilan ang paa ng isang kalabaw. Bilangin nga natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bilangan tayo man? May isa, dua, talo, upat. Good job! Okay, adati, upat asakati, nuwang. O, anang harbat di dadyo ulo na? Ano kaya yung nasa ulo niya? Tama? Mga sungay. Daytiket, sara na. Manong harbat sara na? May isa, dua, isa, dalawa. May dalawang sungay ang kalabaw. Adati dua, asara, tinuang. Nuwang. Good job! Okay. Kaadwa na kulay, tinuang ket, nangisit. Yehey! Sumaro no? O, sige nga, eto nga. Sabihin nga sa akin kung ano ang mga ito. Kumakain ba kayo ng ganito? Mangmangan kayo't kastoy? Ano detoy nga ta? Okay, very good. Mangmangan kayo gayam ti kastoy. Aya, kumakain pala kayo ng ganito. Ang mga ito ay gulay. Sa Ilokano, digitiket, nateng. Nateng. Ulitin nga natin. Dublin tayo man. Nateng. Nateng. Good job. Nateng. O sige nga. Kitantay man deti ubing. Adnya nga ta, tinapasamak ka niya na. Ha? Ano kaya ito? Hmm? Tama, nadulas yung bata. Dahil nga, okay, madulas yung sahig. Nagalis. Nagalis. Kung natin man? Nagalis. Okay. Nagalis ijay datar. Okay. Kasi nabasa. Oh, nabasa iso nga naipagalis. Nagalis. Kung natin man? Nagalis. Okay. Very good.
Sunod naman. O, deti man. Sinumat nga ron di kadwa di ubing. Di kadwa di ubing ti bagbagak saan nga di ubing? Sige nga. Sino kaya yung kasama ng bata? Sige nga. Tama ang nanay niya. Nanang in Ilokano. Nanang. Ulitin tayo man. Nanang. Okay. Nanang. Good job. Nanang. Oh, eto nga, detoy man. Ano, napasamak nga ta ka dating ubing. Ano kayang nangyari? Hmm? Okay, nabali. Bueno, nablo. Nablo. Ada kayo man. Nablo. Okay, good job. O, sumaro no. Ito kaya. Anya, ti kulay na, daytoy. Ano kayang kulay ito? Sige nga. Very good. Day ticket. Naranjado. Okay. Naranjado. Good job. Naranjado. Day ticket. Naranjado. Orange. Okay. Orange. Pero sa Ilocano, ito ay naranjado. Good job! Okay, very good tayo amin. Palakpakan tayo man tibagbagi tayo. Palakpakan nga natin ang ating mga sarili. Okay, very good. Ngayon, sabihin natin lahat ibaga tayo amin. Digiti ladawan, ngayon baga tayo itatay, dyan naganda, okay? Sige nga, basahin tayo man. Nuwang. Sa pa nga, nuwang. Very good. O, dati nga rod. Nablo. Nablo. Okay, nablo. Next one. Oh, ano nga rod dito eh? Nara. Nara. Nara.
Okay, daytoy ket kayo. Nara. O, dati nga rad. Niyog. Niyog. Okay, datay. Dikat ba jobing? Nanang. Nanang. Very good. O, ito naman. Nateng. Nateng. Good job. Next one. Nagalis. Nagalis. Maudi. Naranghado. Naranghado. Okay. Naranghado. Okay. Anya nga rod, ti umuna nga uni, dagitoy. Anagan. Sige nga, anya ti unida, umuna nga unida. Ano kayang tunog? Nagsisimula ang mga pangalang ito. Ulitin nga natin. Maminsan mampay, dakay man. Ulitin nga natin. Nanang. Niyog. Nara. Nagalis. Okay. Dagi tiket. Mangrugi. Iti letra. N. N. Ti uni naket. Okay. Gapo kaday tagkanta tayo nga rod manen. Okay? Ready? Kita na, siyak ni letra N. Kunakit, Kitain na, siyak ni letra N. Kunakit, Naranghado, nagalis, nateng, nanang, niyog, nara, nablo, nuwang. Okay, N. Kitain na, siyak ni letra N. Kunakit, Okay, anya nga minti unin ito tayo? Okay. Kunayo man, sabihin nga. Ulitin nyo man, pay. Okay. Dahil dyan, kakantayin din natin ito sa Filipino. Tignan mo, ako si Titik N. Tunog ko'y, Tignan mo, ako si Titik N. Tunog ko'y, Nuwang, nablo, nara, niyog, nanang, nateng, nagalis, naranghado. Letter N. Tignan mo, ako si Titik N. Tunog ko'y, Okay, very good. Anong uni na nga nito tayen?
Good job, everyone! Okay, ita amumon no kasano nga baliksen ti uni daytoy a letra. Anam ti uninan? Ang isa mampay? Alam mo na kung paano sabihin ang tunog ng titik na ito. Good job. Itata, sursurwen tamet nga rod nga isurat. Ating papag-aralan kung paano isulat ang titik N. Sige, sursurwen ta nga rod nga isurat dayto a letra a. Okay, rugyan ta iti dakkel ginanang na. Ready? Sige. Patakder. Padiagonal. Pangato a patakder. Okay, very good. Maminsan man pay. Patakder. Padiagonal. Ken patakder. Very good. Maminsan pay. Patakder. Padiagonal. Ken patakder pangato. Good job. Timat anak na nga ro di tattawen. Mangrugita yun jay. Makinting alin niya. Patakder. Pakurbag. Pababa. Very good. Maminsan pa. Isa pa nga. Patakder. Pakurba. Pababa. Yehey. Maminsan lang yan. Patakder. Pakurba. Pababa manen. Very good. Letra N. Ano uninan? Titik N. Ang tunog nito ay Okay. Sige. Kaya tayo nga isuratin. Kaya tayo abaliksenin. Ready tayo nga. Agbasa. Handa na tayong magbasa. Sige. Okay. Sige nga. Anya ti uni na deti itatayen? Deti man. Sige nga, baliksan nyo man. O detoy. Okay, rugyan tayong ti agbasa. Magsisimula na tayong magbasa. Ano yung una? Pagdikitan nga ro din. Sige nga, pagdikitan na natin. An. Very good. Naglengking agbasan. Galing yung magbasa. An. Okay, sumarunong nga rod net. Na. Isa pa nga. Na. Maminsan man pay. Na. Very good. Maro na. Okay. Ito. Na. Na. Isa pa nga. Maminsan man pay. Na.
Na. Ana. Ana. Okay, very good. Ana. O, eto nga, Dirty Man. Na? Na. Na? Na. Nana. Isa pa nga. Nana. Maminsan man pa eh. Nana. Yay! Naglalaing nga agbasan. Palakpakan tayo di magbagi tayo. Gagaling yung magbasa. Okay. Nana. Congratulations! Level 2, nalpas tayon. Nalpas tayon, ti. Level 2. Okay, palakpakan tayo man magbagi tayo. Palakpakan nga natin ang ating mga sarili. Okay, very good. Sige. Ikan kayo nga rin ita, tati. Ikan kayo, ti. Assignment. Bibigyan ko kayo ng assignment. Sige nga, isulat ang titik N. Isurat ti letra N. Anamin tuunin na tayo? Okay, very good. Sursurwen niya isurat ti letra N, ha? Ken Lagipen nga ti uni na ket. Very good. Okay. Agkikita tayong tumanen to no level 3. Okay, kita tayong tumanen aton level 3. Magkikita-kita ulit tayo pag level 3 na tayo. Okay, muli, ako si Teacher Reymart. Ako ang magiging guro nyo pag wala kayo sa paaralan. Siya ni Teacher Reymart, pagsiagbalin, ang maestro yo, ita, nga awan kayo, itisiled pagadalan. Agkikita tayong tumanin, men. Nagkikita ulit tayo, ha? Bye-bye! Bye-bye!